Good morning mga boss. Tanghali na. Ayan, marami na tayong nagawa kanina. Maraming salamat sa mga maagang customer. Ayan, meron lang akong papakita sa inyo. Isang X-Trail din yan. Ayan, Suzuki Ertiga. Isang tuson mga boss. Malayo ito si sir. Nakalimutan ko saan lugar. Basta malayong lugar siya. Medyo pinahirapan kami maghanap ng trouble nito kasi wala po siyang data codes na lumalabas. Lahat ng function ng sensor ay good. Na-check ko lang din yung spark plug niya, medyo pangit yung sunog kaya pinalitan ko na. And then isa pong problema natin lagi yung yung human error na nangyayari. Gaya nito. Ayan. Basta mga boss, ito lang, hindi ko naman inaalisan ng hanap buhay yung mga nag-start pa lang kasi doon din naman ako galing. Kaya lang kailangan naman po sana natin maging maingat kasi kagaya po nito, yung Hyundai Tucson ni sir ay nagkaroon ng problema. Bali ang problema po nito, ang sintomas tuwing umaga or pag gumarayo siya kahit nagamit na po, hard start, pag-andar mamamatay and then nangangamoy gas. Yan. Unang-unang check namin lahat dito sa harap. Wala naman po kaming nakitang problema. Lahat ng sensor at functioning, ignition coil malakas, maganda. Isa lang nakita namin doon, yung sunog ng spark plug hindi maganda. Pero hindi naman ignition coil. Good function po lahat ng sensors. Ayan, kaya ang ginawa ko naman dahil may issue rin kasi ito si Hyundai Tucson mga boss pagdating sa computer box. Ayan, dalawang computer box yung ginamit natin pang test. Same problem pa rin. Ibig sabihin hindi doon. Ayan. Trenoble namin ng maayos. Lahat ng goods. Kaya wala kayong masabi. Ang naging problema lang mga boss, naman tayo, balik lang sa dati. Human error mga boss. Ayan. Hindi muna namin ginagalaw kasi gusto namin i-video dahil tinawagan ko rin si sir na maipakita ko sa kanya yung katotohanan. Wala naman tayong sinisiraan Gusto ko lang makita nyo. Ding pabor na rin sa ibang mga mekaniko, mga gusto ring manood. Ayan. Thank you so much. Para kahit paano maging gabay din. Ayan. Kasi kahit sabihin na natin nagagawa namin yung ibang sira, hindi naman po kami ganun kagaling. Ayan. Papakita po namin sa inyo. Ayan. Ito po yung fuel pump. Ayan. Pagbukas pa lang po namin, hindi pa kami nagbubukas mga boss. Maamoy muna talaga as in gasolina. Ewan ko kung bakit hindi nagreklamo si sir ng amoy nito. Sa bagay, nakasil naman po ito dito, kaya mababang porsyento yung pag-amoy. Pero pagdating nito ni sir ay naamoy ko na talaga yung gas. Chinek ko rin yung fuel line niya, wala namang leak. Ayan, possible ito umaapaw kapag nag-full tank siya. Ayan, ito po kasi yung special tools. Ayan, may special tools po talagang pambukas yan. Dati, ginagawa ko rin, pinapalo ko rin po yan. Pero sa ngayon po, hindi na kami gumagamit nun kasi syempre, yun nga sinasabi ko lagi mga boss, paano tayo tatawaging professional mechanic, para tayo magiging maayos sa paningin ng bawat customer kung hindi pa rin tayo bibili ng ganitong special tools. Wala naman po itong 1,000 mga boss. Napakamura lang ng special to. Ordinary lang to mga boss. Hindi naman natin kailangan yung sobrang mahal na special tools na pangtanggal ng tangke. Ayan. Ito po kasi ang ginagamit. Ngayon, ang naging problema po nito, kaya gusto ko sanang ipakita sa inyo kasi ayan po, nakatali po ng alambre yan. Ayan, alambre po yung linagay. And then ayan, basag po siya. Kasi ang nito, pinalo po ito. Noon ganun din yung ginagawa namin, pero hindi po ganito kasikip mga boss. Pagka ganito kasikip, alanganin yung pamalo, binababa po namin ang tangke. Ito po hindi binaba, tinipid. Kaya nagkamali siya ng palo na basag, na taranta. Ayan. Nagtatagas yung gasolina dito kapag mataas na. Ayan. Basta tayo mga boss, wala naman tayong sinisiraan dito. Dagdag aral lang din na sana hindi na ulit maulit kasi kawawa naman po yung mga customer. Ayan. Pare, halika muna pare. Dito kabila. Ayan. Dagdag aral na lang din mga boss. And then makatulong naman sa kapwa ko mekaniko para hindi rin kayo mahirap. Kabila. Hindi rin kayo mahirapan mag-trouble ng mga ganitong senaryo lang. Medyo madali lang naman po ito. Kung titingnan nyo po, ayan. Ganito lang naman po kung pindot. Ayan, lalagay lang naman natin yan dyan. Wala naman kahirap-hirap mga boss pag may special tools tayo. Dati wala rin naman po akong special tools. Dala nang gusto nating maging maayos yung profession natin para sa customer.
Eh, yan. Napilitan kaming bumili ng special tools. Sabi nga, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Ganyan lang naman po ang trabaho ng special tools na to. Hindi na kayo mahihirapan. Yan, lalagay nyo lang yan dyan. Pagpihit nyo. Ayun. Ganyan lang po yung kung may special tools sana. Ayan, ganyan lang po kadali magbukas mga boss. Pag mayroon tayong gamit. Meron din po dito na ang apat na ganito, kanto o tatlo. Okay naman din po yun, mas maganda yun. Pero mas pabor sa amin ito kasi minsan may itong dalawahan po na ito, minsan kagaya nito, konti lang yung access niya. Hindi mo siya may didiretso dito. Kaya mas pabor sa akin yung dalawahan lang na ganito. Ayan, ito na po yun. Ito yung naging problema. Ayan. Ayan. Ito kakaiba to eh. Ito po yung alambre. Ayan, tatanggalin natin yung alambre. Ayan. Ito po yung alambre. Ayan. Ito lang yung naging problema ni sir. Bali singaw. Ayan. Ayan na po. Basag po ito. Ito. Ayan. Napakalaki po ng basag. Di ngayon, ang ano po nito, papalit po tayo ng brand nyo. Paparating na yung brand nyo. Nag-order na tayo. Nasira ito mga boss kasi nagpalit sila ng fuel filter. Ayan. Bagong palit po yung fuel filter. Tama naman proseso yun na magpalit tayo ng fuel filter. Kaya lang yun nga po, naging karoon ng problema dun sa kanyang special tools. Ayan, doon ang pagkukulang, kaya nabasag ito mga boss. Kaya ayan, ingatan nyo po yung sasakyan nyo pagdating sa ganito kasi sa part po ito ng fuel system, kapag po ito ay nag full tank po kayo, aapaw po yan dito. Napaka sensitive, delikado, lalo't kung mapadang kayo sa mga nagsisigarilyo. Ayan, alambre po yung linagay. Hindi naman pwedeng sabihin natin na nagtitipid yung customer kasi gasolina po ito eh. Safety nyo po ang laging nasa kondisyon pagdating sa gasolina kasi pinakamahirap po yung fuel leak. Okay na. Pinakamahirap po yung fuel leak mga boss. Pag nag full tank kayo, may nakasunod sa inyo, nagsisigarilyo, traffic, naihagis yung sigarilyo, delikado, sabog kayo. Kaya payo ko sa inyo mga boss, pagdating sa mga ganitong problema, huwag kayong gumawa ng ganito. Huwag kayong papayag. Di bali mangutang kayo ng pambili ng pyesa, huwag lang nyo po isasangkalan yung kaligtasan nyo. Kasi tandaan nyo, iisa lang ang buhay natin. Kaya dapat maganda lagi yung kondisyon ng ating sakyan. Ito po. Ito yung naging sira, basag. Pinahirapan tayo mag-trouble, pero normal naman po yun kasi ayaw natin pabiliin, si sir na pabiliin. Then sasama na lang din natin yung spark plug kasi pangit yung sunog. Pinalitan na rin namin. Tapos ito na, parating na rin to sa biyahe na. Mamayang hapon makukuha na. Tapos may pinahabol na rin si sir na fog light. Ayan, continuous naman po yung ano namin. Sir, yung Lancer mo mamayang hapon pwede nang kunin. Pwede nang kunin po yung Lancer nyo. Bali, charge ko lang. Mahina na po yung battery nyo, sir. Mahina na pag ito po yung napansin nyo na hirap po siya. Although naiikot yung yung number mo, sir. Uwi ka na? Sige. Apa. Bali, pag napansin nyo, sir, na umiikot nga yung makina mo pero ayaw mandar, pa-charge nyo lang po ito, mababa na po yung cranking. Pag na full charge po siya, 1 click eh. Isang click lang eh. Ewan ko bang bakit, siguro matalala tong battery mo or dito rin siguro sa iyong battery. Ayan, ito, yung tingga. May na kasi contact niyan eh. O baka palitan ko na lang din. Ayan. Sino? Ako na naman. Hangin. Wala akong ulam dyan.
Ertiga. And good morning sa inyo mga boss. Magandang araw. And brake cleaning. And tapos for this skate ay Nissan X-Trail pala. Ang crankshaft sensor problema. Ayan naman, ito naman kakaiba to mga boss. Ewan ko kung maniniwala kayo nito. Marami na rin akong na-encounter na ganito mga boss. Pakita ko lang sa inyo, baka isa yung sakyan nyo ganito rin yung design. Isang Nissan Sentra. Tapos kung makikita nyo sir, ayan mga boss, nakaangat. Ayan, linagyan po ng kalso. Ano pa po bang magiging silbi ng hydrovac? Ayan, kung may linagyan nyo ng washer, singaw yung hangin, kayo na lang mag-isip kung ano magiging silbi po nyan. Ayan. Isa po sa nagpapapangit ng minor yung mga ganyan. Ito. Itong awang na yan. Marami na akong na-encounter ng ganyan mga boss. Nilalagyan nila ng ng washer na hindi naman po maganda. And sir, for maintenance na rin yung velocity. Ayan. Hubad na. Ayan, wala na. Mamaya or bukas mo ito mga galaw. Dito ko sa loob gagalawin. Bale, may brake fluid leak din po dito sa baba. Ayan, sa may adapter. Kaya, ayun, nagbabawas yung fluid nyo, sir. Ayan, ito yung iniwan kanina. Ayan, wala ng fluid. Andito na sa bababa, sa low. Malakas yung leak dito sa tubo. And then, kinonvert itong niya yung sa sa preno. Huwag kayong papayag mga boss na i-convert yung dito nyo ng ganito nakaangat. Kasi, safety nyo yan baka mamaya pag-apak nyo nung bigla hindi kumapit yung preno Yung hangin po ng hydrovac ay malaking bagay po yan, pampalakas po ng preno yan, and then pampalambot ng pedal. Ang nangyayari kasi dito mga boss, pag start minsan mamamatay kasi yung hangin po dito sa nagkakaroon ng leak dito sa pag apak ng preno, saka mamamatay po yung mamamatay yung Nissan itong sakyan ni sir kasi mag-o-open yung valve dito sa brake valve, and parang PCB valve niya, magbubukas yun, matay ngayon yung makina kasi singaw nga po dito. Ayan, mali po yun. Sir Rodel Matubang, salamat po sir, kaya pala nung nag-full tank ako umapaw, salamat po, buhay po kayo, thank you so much po. Yun nga po yung sinasabi ko na napakadelikado po pagdating sa gasolina. Wag naman po sana nating ganong magic kasi papayag naman siguro yung customer na palitan, lalo gasolina ang pinakadelikading part na pwedeng mabilis mag-spark. Ayan. Kahit sabihin mong napakaingat natin, konti lang yung patak, hindi natin maiwasan yung aksidente. Yung tinatawag na may nagsigarilyo lang, may nagtapon, di disgrasya. Ayan. Gasolina po ang pinaka-delikado. Ayan. Hyundai Tucson mga boss. Ayan. Baka nakaka-encounter kayo dyan, check nyo na yung fuel pump filter nyo. Ayan, pa-check nyo rin. Hindi ko naman po inaalisan ng trabaho yung mga normal, yung mga puk-puk-puk-puk. Recommended naman po yun. Pero mas maigi po na mag-upgrade na po tayo ng gamit. Kasi naiiwasan yung pag-damage ng yung mga lock. Kasi lumulutong po yun mga boss. Bihira lang buksan, and then kasama rin po siya sa assembly. Kaya nga po ginagawa namin. Ayun sir, shout out yung Lancer mo. Mamayang hapon pwede na pong kunin to. Tapusin ko lang yung total. And chinarge ko lang yung battery. Pinalitan ko na rin po yung hose. Papalitan ko na rin yung battery terminal mo kasi parang nagiinit. Hindi ko alam kung pwede naman, hindi. Ayan, good morning po. Ayan, X-Trail na 2.5. Ang problema naman po nito ay crankshaft sensor. Ayan, inaantay pa natin yung presyo para mapadeliver na yung pesa. Ayan, thank you so much. Thank you so much din po sa mga nag-order online. Ayan, ang po natin sa online, kailangan po natin mag-deposit para tinatawag natin sure order talaga. Ayan, thank you so much. Good morning.
Bayaw. Tama yun po yan. Bihira lang po kami magbasa ng brake shoe kasi mas maigi po dry yan. Ang hinuhugasan lang po namin ng tubig kapag yan ay na-contaminate po ng brake fluid. Pag hindi naman, wag na po. Tug mo sa log. Pal yung tools mo eh. Flats ko na maliit. Gusto mo Yan. Good morning sa inyo mga boss. Good morning, good morning. Yan, pa-share na lang. Baka may mga nakaka-encounter dyan na mga ganong problema. Eh di, kung wala po kayong mekaniko, available naman po sa Almar Auto Care. Yan. Kung meron, ayan, pagawa nyo na. Yan. Nilalagyan po natin ng grasa. Kasi minsan po nagkakaroon ng pag-noise. Brake cleaning, regress adjust. Lagyan po natin ng grasa. Yung gilid ng brake shoe. Ano, George, isa pa? Doon na lang ako sa ano? Madali. Suzuki. And brake cleaning yan mga boss, 4. And mura lang po yung brake cleaning natin mga boss. Kailangan nyo na magpo-brake cleaning. Recommended natin 7 to 8 months or at least once a year. Mas maigi po yun. Kasi mga boss, kapag hindi pa kayo nagpapa-cleaning ng brakes nyo, yung napudpud na part dito sa inyong brake shoe, papatong po yan dito sa rotor. Siya po ngayon yung mag-grind ng inyong brake shoe. Sayang pa naman lahat kung makapal. Minsan pag nagbukas kami, minsan may leak na po dito. Bakit nagkakaroon ng leak nang hindi inaasahan? Kasi yung dumi po dito papatong, mahihirapan umikot, gumagalaw-galaw po itong atrasabante hanggang sa mag-leak. May stress yung wheel cylinder. Ayan, kasi naninikit po. Mas maigi po magpa-cleaning kayo. And then, namomonitor din yung kapal ng inyong brake shoe or brake pad. Yan. Parehas lang yan. Brake shoe or pad. Nag-intra man. Baka mo nili. Sutil nitin pag-intra ko. Good morning, good morning. And waiting lang tayo sa parts. And kung may mga katanungan po kayo, pwede kayo mag-message or direct na tumawag. Cellphone number namin is 0946882153 and or 0910-757-2834. Yan. And thank you so much sa mga tumawag. Meron din mga taga Bulacan. Yan, malalayo po. And thank you so much mga boss. Tawagan mo doon. Adjust mo na.
Lagay mo tunoy ng grasa para di kinakalawang. Ah. Pati yan. Yan. Hindi masyadong lawa. Ma okay na. Hukay pa. Pina. Tatago na yung Di- lalaki. Tatago na naman. Bitin ako ng hipon eh. Pinalalagyan ko ng grasa. Kasi mo Joy. Bitin ako ng hipon eh. Nagtatago na tinatawag. Abo na? Sabi ba? Puno naman ko sigurado. Makulitan ngayon so ano? So order ng order. Dapat ngayon pambayad. Kung alin ay kayong walang pambayad, hindi na walang pambayad, siya yung malakas umorder. Baka kulang ng hangin yan pare. Lalabas na siya. Ayan. Lalabas na. Rung, rung. Ito binidyo. Di niya ako nigal mamo to. Tuwan mo kasyo. Gutro siya. Subaru na kalaw. Ayoko na. Oo. Ay, mahira. Eh, di. Wala rin pyesa yan. Okay na yan. Huwag na yung thread. Okay na nga. Okay. Sir Cortez Regan. Shoutout Almar Auto. Shoutout sa inyo, sir. Magandang umaga. Good morning na good morning. Ay, tanghali na pala. Buhatin mo, buddy. La la la. La la la. Ya ya ya. Yung kulat niya daw sir. Tipo. Oo. Ilang kilometers ka na, tatay? Ilang 50 plus. 50 plus. Pwede na. Pili ka ba yun? Notice na.
Ako'y babalik sa ibang araw. Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano paman ang mangyari. Ang Hilo Vlog. Mahal ko kayong lahat. Nangangamoy. Takpan natin. Nangangamoy. Wala mag-yosi dito sa malapit ah. May langis na to, Noy? Pwede na pandar? Pwede na magpandar? May langis na? Tubig. Pero pwede na pandar rin? Hindi pa natin ba? Oil. Sa steering sensor. Oh, sige ka na ba? Ano sa pinakadulo? Sa pinakadulo ko dito. Yan. Tutan sa baba. Steering yata yan. Hindi. Crankshaft to eh. Crankshaft ba yan? Oo. Yan. Nakakabit niya yung crankshaft. Connector. Connector. Andun yung connector eh. Ha? Sampangan? Ah. Ano yan? Sa steering yata yan. Spark plug maigpit na. Igpit na spark plug ah. Yan, ina-inspection muna natin lagi yung ignition coil kasi kalimitan may problema. And pakita ko rin sa inyo sir yung layo nung ano in-adjust natin sa inyong Lancer. Ayan. Ayan sir, napakalayo na po ng pulley compared po sa dati. Ito yung dating bangga. Ayan, linayo na po namin. Ayan, napakalaki na po ng clearance. Ayan. Yung dati po kasi sumasayad. Mapupudpud na tong ano niya, steering pump sumasayad. And then yung hose mo po dito kumukupi. Ayan. Papalitan natin to. Naka-bypass kasi yung aircon niya eh. Ito. Naka-magic. Possible sira yung kanyang IACB. Naglagay na lang ng manual na IACB. Pang ano ng minor. Kaya lang kumukupi yung hose. Papalitan po natin. Mamayang hapon sir, pwede mo na itong kunin. Total ko lang mamayang after lunch. Thank you so much. Sinarge ko lang kasi 1 bar na lang yung battery mo. Tapos hindi na rin po siya nagbawas ng tubig, siguro nakisama. Pero ayan po talaga nag-absorb sir. Observe mo na lang sir ha. Kasi baka naka-warranty naman to dun sa pinagawan mo ng radiator eh. Ayan, may konting oil pa po yan kasi hindi naman natin agad-agad mawawala yan eh. Pinashing na po namin ito, nakadalawang flashing na. Mamaya papa-overflowing ko na lang yung inyong tubig ulit habang umaandar. Ang nangyari kasi nito mga boss, yung engine oil niya lahat ay lumipat doon sa radiator. Ayan, yun ang mahirap-hirap kalasin, kagad-kagad mawala. Hello, good morning. Apa? Yung
Ang i-waste nyo lang po Almar Auto Care sa waste. Ano ba yun? Tinatanong mo. Hello. Shh. Sige, sige, sige. Pasok lo. Pasok. Shh. Ayan, binabalik na rin ni Sir George. Iba-iba yung tornilyo. Ito yung Subaru. Iba-iba yung tornilyo. Ano parang tornilyo? Wala makikita ng ganyan. Assorted. Assorted. Camber yan eh. Nakamagic yung mga tornilyo. Di na kami uulit mga boss. Subaru, ang hirap ang pesa. Hirap pa ibaba. Yan pare. Yung mga nasa ilalim pare, tanggalin mo. Double check. Andre. Yung ano pare na wala, battery. Nagsasak. Kala ko ginagamit mo walang battery eh. Ayan, mga lagayan natin ng filter. Uy, ang alak. Nanginginom talaga sa team. Shout out sa inyo lahat mga boss. Magandang araw. Ayan, medyo makulimlim tayo mga boss. Paulan-ulan. Kulang, dagdagan mo. Ayan. Lain mo kung maluwag pa. Rinasan mo na. Rinasan mo na. Pa. Ay ito, dire yung tama na, hindi pa. Sa loob ka muna. Ano? Ayan. Pag nagpapabukas ka tayo ng gulong, bili ka ng maliit na grasa, palagyan mo lagi yung dito para hindi kinakalawang. Ayan. So, pati yung bilog na butas na yan. Kasi magbubulot, yan po ang laging nagbubulutong dyan eh. Huwag yung thread, yung ano lang paikot. Ayan yun. Opo. Bili ka lang ng maliit na grasa, basta nagpakalas ka ng gulong. Palagyan mo. Para hindi rin nadikit yung mags mo. Kaya mapansin mo minsan, may kotse dito, minamaso namin, di makalas eh. Dumidikit po yan eh. Ayan, sinisipa nga niya kanina eh. Oo, kita ko. Oo. Dumidikit po kasi yan. Pag pininturahan mo rin, ganun din po yung kakalawangin pa rin. Mas maigi na yung grasa. Hindi na nadikit. Lalo pagka yung mga L300, mga naku, lata to lata yun.
Minsan, minamaso namin. Wala, hindi kaya sipa eh. Hello po. Hello. Apa. Hello. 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 Nagkasundo rin kayo ng babae na gusto. Ganun talaga. Kailangan yung mga customer kasi kanya-kanya na may ugali talaga eh. Pero pag nakuha mo naman yung loob niya, yung Sinabi, gusto ko, ikaw lang yung mga magsisupplier para hindi na si tumibo. Hindi kasi, minsan hindi rin kasi nila naiintindihan eh. Hindi, ginawa ko nung tayo, pinaresibo ko na doon eh. Oo. Tapos natuwa naman siya kasi, di ba, 2.5 ano ko. Sige ako, discount ko na sa'yo yung 300. Tuto na lang. Sabi niya, kuya, salamat, dito na ako sa'yo. Kasi may ugali lang talaga na kailangan. Huwag nating sabayan. Kailangan marunong ka makipagkakatao. Kahit, kasi yan tayo sa way na kahit hindi natin alam pinagdadaanan niya eh. Sinasabing masama yung tao eh. Bawat tao may pinagdadaanan, kaya may lumalabas sa'yo. Di, yun naman talaga yung sabi ko. Ayoko naman mag-abuno. Oo. Kaya nga naglibigit. Hindi, tsaka malaki yung abono, may 1,000 eh. Okay lang po. Tsaka ano, modelo yung kanya eh. Yung old, possible ganun, hindi talaga lalapat ang tatagay. Diba? Ano na yung kanya eh, third generation eh. Mas mahal na yun eh. Okay lang kung mga first, pasok yung presyo na yun. Meron pa nga dito ano eh. Doon daw sa Cervitec na tinanungan niya, 3,000 lang. Sabi ko, sige, kuha ka doon. Tapos, pakita mo sa akin yung resibo. Sabi ko, doon na ako sa kanya o-order. Oo. Sabi ko sa kanya. Doon na ako order ko. Ibigay mo yung pahingi ako ng contact number niya. Eh sabi ko, ayan, basahin nyo ako reply ng supplier. Oh. Ano nakasulat? Talo, pare. Laki na abono ko. Wala pa sa puhunan. Pinabasa ko sa kanya. Oh. Eh kung ibibigay ko yun, ma'am, di talo siya, talo rin ako. Mag-aabono kaming dalawa. Hayahay ka. Oo, ikaw ang hayahay. Kung susundin ko yung sinasabi ko, kaya sabi ko sa kanya, wala namang problema ho sa amin. Doon, pakabit nyo na lang ho, yung balikan nyo doon yung tinanong. Wala namang problema ho sa amin yan. Kasi sabi ko, ma'am, hindi namin alam, baka may mas mura pa sa supplier namin, pero hindi nga lang kami nakuha ng sobrang mura kasi yung doon naman sa supplier namin, pag may problema, walang problema. Hindi kami pahirapan. Oo. Kasi ang ahente at supplier, iba-iba po yan. Hindi naman nagpapare-parehas siya. Kasi may kilala nga ako tindahan eh. Laging lamang siya ng 500 eh. Hindi naman natin masisiyan kasi iba-iba ang supplier niyan eh. Hindi ka naman pinipilit bilhin eh. Katawa mo, Oo. dito babae. Oo. Hindi ka naman pinipilit. Wala naman. Oo. Saka ano, bago pa naman po, sinabi ko na yun. Nung gabi. Mahilig lang kasi ako magsubok eh. Na-presyo na ako siya. Kaya atras ako, wala akong ginamit kanyang presyo sa inyo. Ako nagkakamali kayo. Eh, hindi niya alam. Yan, lahat na ginagawa namin. Hindi pa nakasulat yan, sir, sa papel. Susulat ko yan pag oras na. Pag i-fill out na, andito lahat yan sa utak ko eh. Eh yun lang, nakagabi pa lang nag-usap, makalimutan ko. Nako, yung taon nga, di ko nakakalimutan eh. Kasi nagsusulat lang talaga ako ng bill pag aalis na. Pero pag ginagawa pa eh, nasa isip ko lang nakasave. Doon ako nasanay kasi nung dati sa kalsada lang ako eh. Wala namang papel eh, di man ako nag-ano, cellphone lang. Kasi noon dati, yung mga regular customer ko, sobrang laki ng tiwala niyan. Hindi na yan yung specify mo, ganito spark plug, ganito presyo. Presyo na lang, sa calculator na lang ako magpipindot.
Sir, ito yung bill mo. Bayad. Wala yan, walang question, wala kang marinig na mahal, walang question ng presyo, walang question ng labor. Tiwala eh. Kasi alam naman nila. Oo, ano naman kasi sa customer eh, once na goods yung gawa mo, goods yung result ng pinagawa. Walang ano sa kanila yung saka alam naman nila na mura na talaga. Kasi bago ko naman ginagawa, nag-canvas na eh. Sabi nga ng hipag, kumusmura sila guys. Oo. Saka importante lang, okay. Oo. Oo. Saan galing yan? Ayan yung ano, Manila galing. Sige, sige. And thank you so much. Hanggang dito na lang po yung live natin. Maraming salamat. Pa-share na lang po ng ating mga video. Thank you so much.